Pasin pagdating mo dito, welcome ka agad. Ngiti ng staff, busog ka ng ganap. Mainit na lomi, sarap na tunay. Sayam sa Lal Fast Food, saya'y walang kapantay. Amoy palang panalo, biryani rice, ubos agad sa plato. Kasama ang barkada, pamilya at tropa. Dito sayam, saya'y walang sawa. Yam sa Lal Fast Food, tara na't kumain. Lomi at biryani, siguradong hahanap-hanap. Inasal, wow, ang sarap. Busog ka na, fresh ka pa, saya'y walang katapat. May milk tea na malamig, nakaka-relax. Buko shake na fresh, talagang nakakataan. Fruit juice na healthy, iced coffee na astig. Sa bawat higop mo, good vibes ang hatid. Rares, mami, snack sa iba pa. Lahat ng cravings mo, dito makikita. Masarap, malinis, halal pa ang luto. Kaya balik-balik ka ng mga tao. Yam sa Lal Fast Food, tara na't kumain. Lomi at biryani, siguradong hahanap-hanap. Inasal, wow, ang sarap. Busog ka na, fresh ka pa, saya'y walang katapat. Dance break in Lomi, i-biryani, chicken inasal, step stop, i-mimpi, buko shake, fruit juice, iced coffee, yam sa Lal Fast Food. Everybody happy. Yam sa Lal Fast Food, number one sa bayan. Masarap at halal, sulit bawat kainan. Mula umaga hanggang gabi ay masaya. Sayam sa Lal Fast Food, welcome ang lahat. Yam sa Lal Fast Food.